Magandang gabi po at medyo ginabi tayo ngayon sa pag-uwi. Galing tayo sa project ng ating pinsan na architect. Nandito na po tayo ngayon nandito na po tayo ulit sa Daang Hari. Going to Muntinlupa naman po tayo. Nagdala tayo ng mga construction materials doon sa kanyang mga project. Saka nagdala tayo ng manpower doon sa isang project na medyo malayo. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. Medyo konting ingat lang po tayo sa ating pagmamaneho, pagdadrive ng motor. Kasi dalawang gulong lang po. Kagaya po dito sa Muntinlupa na po itong side na to, medyo matraffic po papasok ng MCX, yung Muntinlupa Cavite Expressway. Kaya lang nakamotor tayo, kaya dito tayo dadaan sa Daang Hari. Kung naka 4 wheels, pwede tayong dumaan doon sa expressway. Medyo mabilis, siguro mga 5 minutes lang, nasa Muntinlupa na po tayo or nasa Alabang na. Dahil po nakamotor ka po, dadaan ka rin po dito sa Daang Hari, going to Las Piñas and Muntinlupa. Guys, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating Mountain Channel. Ingat po tayong lahat sa ating paglalakbay. Medyo nawala po yung ating music. Medyo nagkaroon ng problema sa network. Kaya naglo-loading po siya. Konting tsaga-tsaga na lamang po. Sa lahat po ng aking subscriber, maraming salamat po. Lagi po tayong mag-iingat sa lahat ng oras, kahit na medyo maluwag na ang ating bansa. Alam nyo na, mag-iingat po tayo sa labas. Lagi po tayong magsusuot pa rin ng face mask. Samahan niyo po ako sa aking pagbabiyahe papunta po sa ating bahay. Ingat po tayo, lalo na sa mga nagdadrive ng motor. Sa lahat po ng kaibigan nating Pilipino o mga kababayan natin saan sulok man kayo naroon ng mundo, kung kayo po ay makakaboto sa inyong bansa na pinagtatrabuhan o inyong tinitirhan, please vote wisely po, kasi kapakanaon po ng ating bansa ang nakataya sa halalan sa darating na Mayo 9. Huwag po natin hayaan na patuloy po tayong malugmok sa kahirapan. Maging mapanuri po tayo sa ating mga iboboto o mga ilalagay sa mata sa katungkulan na mamamahala sa loob ng 6 na taon. Naway magamit po nila ang kanilang kapangyarihan sa maganda at talagang mapunta ang ating ibinabayad na buwis sa maayos na mga proyekto at hindi mapunta sa bosta ni inuman. Kaya vote wisely po para sa ating kinabukasan. Isipin po natin yung mga anak natin, mga apo natin na sa darating na panahon
Hindi po yun ngayon dahil tayo po ay medyo may edad na, ilang taon na lamang po. God knows po, malay natin after election, kahit paano po mailagay po natin yung ating bansa sa tama oras. Ilagay po natin yung mga mamumuno na may prinsipyo, may integridad, at higit sa lahat makatao at makadiyos. Naway yung mga nangyari sa ating bansa noong mga nakaraang dekada, panahon, araw, buwan, naway wag na maulit yung mga nakaraan na yun eh. Kaya ang hinihiling po natin ay para sa ating mga young generation, para po sa kinabukasan nila. Bawat pangalan na isusulat natin sa balota ay nakasalalay po ang magandang future o magandang kinabukasan ng buong sambayan ng Pilipinas. Kaya pag-isipan po natin maigi yung ating gagawin. Wag na po nating isipin yung mga nakaraan. Past is past na po yun. Kahit sino man po ang mga sinusuportahan natin, na isipin po natin lagi ang future ng ating mga kabataan, o yung magiging anak ng anak natin, or yung mismong anak po natin kung maliliit pa ang ating mga anak. Isipin po natin sila sa darating na panahon na kung ganito ang mga mamumuno sa ating bansa, malulugmok sa kahirapan. Kawawa naman po sila. Wala tayong may papamanang yaman o ano pa man sa mga kabataan, kundi yung magandang future, yung magandang gobyerno. Kaya ingat po. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan. Thank you po. Mag-enjoy lang po tayo sa pakikinig ng music at sa panonood ng ating munting video. Dahil po tayo ay araw-araw nagmumotor, kaya ang magiging content po natin ay ito po, motovlog. Paminsan-minsan po kapag may time tayo magluto, yun po pag bibidyo po natin yung ating pagluluto. Pero halos 90% po ng ating mga video ay motovlog. Kasi ang trabaho po ng inyong lingkod ay isang pansamantala, isang rider courier, or yung mga kagaya po ng pag-deliver ng mga kahit anong klase po sa from point A to point B. Medyo may kahirapan mo po ngayon kasi medyo matumal na yung aming ginagawa sa araw-araw. Hindi kagaya mga nakaraan, medyo ayos lang yung kitaan. Sa ngayon po, grabe na ang paghihirap. Lalo pa tong tumataas po ang gasolina. Kumbaga yung kinikita mo nung araw na 200, ngayon 150 na lang. Tapos nagkaroon pa ng problema sa isang sulok ng mundo. Lalong tataas lahat po ng mga bilihin natin dito sa Pilipinas, sa ating mahal na inang bayan. Nagbabadya pong tumaas ang unang-una yung gasolina at saka yung mga ginagamit natin sa bahay pagluto, yung gasol. Kagaya po ng nasabi ng isang araw, natataas po ng 10 to 11 per kilo ang gasol. Kaya kung tataas po ng 10 pesos per kilo,
110 ang idadagdag po sa isang tangke. Medyo may kamahalan na nga po, tapos tataas pa yung gasolina. Liliit yung kita, lalaki yung gastos. Yan po ang ating dinaranas dito sa ating inang bayan. Pinag-iisipan po ng inyong abang lingkod na muling mag-abroad kung sakali. At ang hirap talaga ng katayuan ng ating bayan ngayon. Kung hindi sana nagkaroon ng isang problema sa buong mundo, dapat nasa abroad na po tayo. Dahil lang po doon hindi tayo nakaalis kasi hindi na pinayagan na umalis ng bansa. Inabot tayo Dapat nakabalik na po tayo sa abroad or sa Middle East. Back to Kuwait sana tayo. Sana nakadalawang taon na uli. Malungkot at medyo sad po ang nangyari. Para po sana sa future ng ating pamilya. Sa ngayon po hindi permanente yung ating income bilang isang rider. Tsaga-tsaga lang may maipakain lang sa pamilya. Ako na lamang po ang nagtatrabaho sa amin. May dalawa po kaming anak at saka yung aking father-in-law and mother-in-law. Nasa amin din po. Kami po ang nag-aalaga. Medyo may edad na rin po sila. Kaya kahit anong mangyari, umulan, umaraw, kailangan natin lumabas ng kalsada. Ingat na lang tayo sa araw-araw na pagbiyahe. Dito na po tayo ngayon sa Muntinlupa. Medyo malapit na po tayong makarating sa ating tinitirhan. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking mga video. Malaking bagay po ito, paminsan-minsan nakakasahod tayo at nakakatulong po sa ating pang-araw-araw. Nandito na po tayo ngayon sa Ayala Alabang, Barangay Ayala Alabang. Ito po ang tinatawag na Madrigal Business Park. Nasasakop na po siya ng Ayala Alabang ngayon. Sa hapon kasagsaag pag ganitong oras kasi mga 5 to 6 p.m. medyo matraffic na po tong area na to. Ayan po Madrigal Business Park, Ayala Alabang. Mga 2 to 3 kilometers po from Ayala Alabang ang aming bahay. Medyo malayo po. Hindi po tayo nakatira sa Ayala Alabang. Sa Alabang lang po. Ito po. Kasi medyo matraffic po dito dahil mayroon po tayong stoplight. Dito po sa